sa Boma. Denemarken. Ja, onze wedstrijd. Ja. We're in Utrecht. Yung pa-video natin today sa Utrecht muna. Later on, at punta kami ng Amsterdam. Cute kayo guys. Nanay mga pa-lights. Feeling ako namin sa airport. Dahil mall na siya dahil. Kanang Hof Catherine. So, grabe na yun, no? Yesterday, we were in Rotterdam, and then today, we're in Utrecht, but later in the afternoon, we're going to Amsterdam. Grabe na gini among laglagit. Kaya muli na magudi siya, habit na. Ano ba, day? Doko na, isa ano, eh. So, na mo sa Atbang. Inigawa si mo sa mall. Ato ka sa pikas nga entrance kay sentrum na. At the moment, nasa kami sa Hof Catherine Mall. Katapat lang ng Utrecht Central. Sabi ko kahapon, namimiss ko yung mga malalaking mall sa Pilipinas, ba? Dito kasi sa city, talaga, malalaking cities, may mga malalaking malls sila like Rotterdam, Utrecht. Pero sa Amsterdam, wala pa ako napasukan na mall na malaki. Alam ko naman siguro meron, pero hindi ko pa napuntahan ba. Sa Eindhoven, may may mall din doon, ganyan. Pero iba kasi yung mga mall sa atin, no, sa Asia, sa Pilipinas, ganyan. Malalaki ba? Kung sa'yo, open ang SM. Yummy. I hope na ata sa right na side. Kahiyon. Ihi mo na kami guys. Ihi. 70 cents guys. Ihi dito sa Netherlands. Usually 70 cents. Pero meron din mga 50 cents. So, tingnan natin yung CR nila. Pwede may pang pong baby din. Ito yung CR sa Utrecht Mall. You can pull this down. Likod na ka. Ato may church unya. Kaya ang tower ko, pa man ang tower. Uy! Ana, pancakes. Daday, mga auto dari day. Day, mga auto dari day. Ano ba? Booming ko na eh. Punta sana kami dyan guys o sa Ana Pancakes. Kaso kailangan ng reservation and walang ng space doon. Kaya kailangan dito reservation doon. Ini ang church. Okay, ang church. Day. If ganahan ka mo sulod, I think you have to pay. That's an old school there. Ano? Ang nice na building. Siya. Lakaw-lakaw na lang taday. Padong sa mall. So guys, yun, nakadakad lang kami dito and the weather doesn't look good. Parang uulan. So maglalakad na kami pabalik sa Catherine. For the police. So balik na kami sa sa station. Ari sa tara. Ari.
siya dire? Abot na daw. So, nag-wait na ni Miss Dayan sa kuan. Dire dapit sa Starbucks. O gawas dahil sa Starbucks. Busy. Sa maning afama eh. Dito. Cute dire eh. Nice ka ay. Mga upuan. Christmas na kaayo. Cute kayo din eh. Nakagwapa! Alalala! Ako pa nga nagtawag ba? Alo, kagwapa! Gwapa yung musmus. Alo! O sige, oy. Wala kang papi. Bye. Chicks kaya kung nakita na yun. Tanawa lagi din. Alo, uy! Na-starstruck ko ba? Oh, good. Nakita namin! Hello! Char. Char. Wala lagi ka na pwede. Na, magkapuyan ko, Miss Dano. Ay, bugat kaayo. Mo nga sa yung vlog, no? Agoy, ginawa ko katugno. Dahil sure ka, dahil kakakuha na ni mo? Oo. Ay, pangutana niya kay Basil og mas kuan pa niya. Magkanang, pwede naman mag-ubandang tulong. Ah, di ba ka nang yang coat ba? Tara, like, Miss Dayan, ipakita sa imong kuan ko, imong OTD. Ah, grabe. Maka-starstruck. ba na ang imong kamera, day? Naoy niya. Kuan man, tagsa naman gamiton. Kasi Dayan na akong gi-vlog. Oh, day. Hi, day. Dali na. Ada kay ikaw sa likod. Pangitaan ako akong manghod og kuan. Hello. Hi. Welcome to my vlog. Hi. Kuan sa Dam Square. Tingin ta dire gusto ko magtingin og pang summer ba. Kato nga shop siya mi sayan kana aw diri ba nindot sa kana na ikagabi na kay kana hayag na aw hayag ay. O diba? Ikaw na sa mag-vlog. Si Miss Love Me day. Love me, love hug. Love me labag. So naglakaw-lakaw rami diri sa kuan. Lakaw-lakaw mo na. Lakad-lakad muna First time kami. naming nag-meet. Oh, first time niya mura nagkailag dugay. Murag ano, long time ba? Long time friend. Close friend. Ilan na mo pa man? Ha? Kaila. Kaila? Magura, uy. Magura may nagtabi. Lagi. Yan, dako ilang vine course nga ko ano. Malaki yung vine course na building nila. Ang ganda ng building nila, oh. Ganito ka busy, guys. Ang busy. Grabe. Ibang-iba yung atmosphere sa ano ba, sa Utrecht ganina. Oh, ang ganda dito, guys, oh. Pakita ko sa inyo yung ano, nag-picture na kami ni Miss Dayan. Ang ganda. Kasama mo, namoy kami. Siya, nasa afam. Nakay kami siya. Joke. Panoys, dili. Nice. You done me guys. Lakaw-lakaw, ramis na yan, ay. Cheese company na yan. Doon ka busy sa Amsterdam karon ko. Busy ka ayo. Tanawa mo ato na pag Koreang buhay mo. TikTok, TikTok. Nasa Zara po kami. Ayun, nag-shopping si Miss Dayan eh. Na. Nag-shopping pa si Kaan. Nag-shopping pa si Miss Dayan eh. Ubusin daw na yung perfume sa Zara. Umaambon na, umaambon. Sinirit ako. So ito siya guys, parang vending machine Wala ng may mga kondi din snacks no? pa. Asa man? Wala, dago nagkiktaw din yung market. Bili na kayo. Ito gusto ko to, churros. Ay, andyan na. Line siya sa ano, manikipis. Belgian fries. Dahil siya na yan. May ano guys, oh, may rally. Ano kaya ang pinaglalaban ng mga taong ito, Char? Hira kayong payong kay Makuan.
kami sa labas ng Biencourt. Amsterdam. Vlog na magtuwan. Kana siya bisan ganahan siya sige bit-bit og kuan. Daghan og bit-bit og kanang mga bag. Sige, ako lang eh. Basta na ta. Mulikot na ta diri. Ngayon, maghahanap kami yung pinakamalaking wala lang. Pinakamalaki. Ulawan. Asa man Guys, ang baho guys. Baho po dito. pag mag-uwi kami nito, nakapara na kaming natama. Mabaho dito kasi maraming coffee shop Nakabaho dito. oy. Coffee shop ka nang mining magkuan diri ba? Pari mag-smoke pa marijuana na. So mahal kuan kay. Baho ka ay. Echt die parketbus. Musa naman na atong artista diha. Among artista giuwan man oy. Yak, ning bawa. Lagi baho jud kaayo oy. Magkuan maglak. Unsa may mo ikasulti Miss Dayan? Unsa may ikasulti nga gidi malas mo ta ni uwan kaayo. Yuwan may kay sige raman may hisgot og unsa dira. Maulan guys. So yan, lakad-lakad lang talaga kami pero maulan pa man. So hanap kami ng makakainan. Ano sabi sa yan? Hindi, tawag ka niyan. In English. So nasa bridge po kami oh. Nanginabuhi pa si Miss Dayan. Maganda. Pero hindi okay yung weather talaga. Buti na lang hindi na masyadong maulan ngayon. But yeah, lakad-lakad pa rin kami. Malagan man bagyo. Isag bagyo. Sayor ba ko mo trabaho ugma? Magano ka bukas day? Size ala size. Magano man ka? Trabaho. Magtrabaho ka bukas? Oo. Kayod na naman, dakiyod. Joke lang yan, oy. Agoy. Hindi naman. Kain kami ng kain. Kira yung ramen. Oh. Kain. Kain tayo. Ito sa akin. Pero, ha? Dako kayo. Kayo. Sugkay yarn. Murag. Sugkay. Sugkay yarn. Sugkay yarn. Marami na kami nanay. Ito, ganito ako pag kumakain, nagtatali ng buhok. Kain. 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 Pantali ko po yan. Kain. Nakaw na. Kain. Guys, nabudol kami guys. Si Miss Dayan pa naman ang nang libre nito. Chor. Huwag mo ilapit kasi malaki mukha ko. Day, Libre pa naman maganda si yung Miss kamera Dayan. mo, Day. Kaya ano lang, ganin ba? Pangkala. Hindi, ganun ko sa mga tripod. Sa Media Mart. Nabudol kami dito guys. Hindi para siya masarap guys. Mahal pa naman siya. Mga pila mo na bayaran Miss Dayan? 10 euro? Ngayon ba kami? Oh, 9 ang kaning combo pero siya lami do kanang dry kay siya niya kanang dry siya and ano basta hindi siya masarap nabudol kami. Mamaya na lang kami, Day. Pasarapin mo. Ala. Madilim na sa Amsterdam. Bamrod. Kapira po. Pait. Acid. Naku, nindot. Ano isa yan? Wala nice, Day. Oh, yung ano ba, pa-view. Lagi. Ang gondo-gondo. Ayun, basa na lagi kami sa Yung camera ba? Ay, okay na na eh. Dito yung yung sikat na lugar sa Amsterdam, pinipicturean lagi. Kami, mga basang sisiw na kami. Basa na Pabalik na kami doon sa station. So, ayan, si Miss Dayan, tsaka yung kapatid ko. Dito kami po. Mga basa na. Basang sisiw. Basa na ang mga kwan. Basang-basa sa ulan. Dili sa metro eh. Aw ka na, metro na. Ubus.
Yan guys, ang ganda ng Amsterdam Central paggabi. First time kong nakita yung yung view niya sa gabi. Pero yung sapatos ko tsaka yung medyas ko ang basa. Yan yung loob ng Amsterdam Central. Ang ganda. Parang nasa mall. Nabitaw ka dahil. Ayan, dito na kaming dalawa sa tatlo di ay. Dito na kaming tatlo sa Dito na Amsterdam kami sa Central. train. Basa, ang basa. Maghiwalay na po kami. Hiwalay na. Buwag Kita na sa naman kami next time. Buwag sa. Magpunta ako. Sige. So, yun na guys. Yun yung sadya namin. Ito yung sadya namin sa Amsterdam. Nagkita kami ni Miss Dayan. Magkikita kaya dahil salamat talaga dahil nakikita niyo ako ba? Salamat. Anong Tagalog ba kayo? Salamat talaga kaya. Salamat Miss Dayan. Char. Salamat po kayo. Manood po kayo sa mga videos namin. Thank you for watching. Vlog mo yun. Dahil ikaw na mag-in sa Take over man. Salamat guys for watching and kita-kita na naman tayo sa susunod na video and please don't forget to like and subscribe sa aming channel Pinoy Dutch Family Vlogs and si Miss Love Mir. So kita-kita. Duy! Mush mush babush! Duy!